Problem. Thread nesting. Solution. Use the right kind and size of sewing needle. Hello, Sumates. Nagre-recycle ako ng old denim pants ko. Gagawin ko itong shorts. This is a good way to do para mapakinabangan pa rin ang pinaglumaan nating pantalon. Kaso lang, mahirapan na fumahuli ang tamang timpla ng tahi. Stretch kasi ang aking pantalon. Kaya naisipan kong gumamit ng ballpoint needle number 18. Tandaan nyo, Zoomates ha, kapag makapal ang tatahiin tela, kapag di kinaya ng universal size 14, ang gagamitin ay number 16, 18, or 20. Kaya ang lari kong payo sa inyo ay magkaroon tayo ng lahat ng size ng karayom. Isama mo na rin ang ballpoint at jersey needle. So heto na nga, tita try ko ang ballpoint needle. Ganun talaga, sumit sa pananahit, trial and error yan. Non-stop ang learning natin dito. Ang importante, huwag kang susuko dahil very challenging talaga ang pananahi. O di ba? Pati pagsasalita ko na challenge. <laughs> oh, heto na nga. Nakaproblema problema na. Kapag ganito, uh, sumit, so wag niyo na ituloy ang pananahi. Kung ayaw yung masira ang makina niyo. Ngayon napapasok ang pag natin sa problema ng pananahi. Si, nagbuhol-buhol na siya. Yan ang tinatawag na thread nesting. May iba-ibang dahilan kung bakit nakakabuhol-buhol ang sinulid. Kaya dapat marunong tayo mag-analyze at mag-solusyon sa ganitong problema. O diba parang matlang yan? For every problem, there is always a solution. Ganon! Oh, yeah! Hindi umubra sa ballpoint needle, kaya balik tayo sa ordinary needle number 18. Heto ka sa mini sewing machine. Dahil lightweight siya, pwede nating angatin at iba-ibahin ang posisyon. Hindi rin siya tako sa space lalo na at maliit lang bahay niyo. O di ba siya mag a sa atin? So nice! So ngayon, subukan natin kung okay na ordinary needle size 18. By the way, ang gamit ko si ay rugged thread para yan sa denim at sa makakapal na tela. Ayan, hindi na siya buhol-buhol. Problem solved. Wow! ba? Diba, sabi ko sa inyo eh, malaking baday ang karayom sa pananahi. Kaya dapat alam natin ang tamang sukat ng karayom na natin. But wait, di pa tayo tapos ha? Kasi medyo maluwag pa ang tahi. Kaya next problem na bibigyan natin ng solusyon ay ang pag-adjust naman ng tension para makuha natin ang tamang timpla ng tahi. That's for you to watch out for at kaya mag na sa akin channel. Now na, and don't forget to click the notification bell para manonotify kayo kapag may bago uploaded video. And also, please like and share this video and leave a comment below. Thank you for watching!